Ako hindi siya budag ko ngayon. Kaya na sila natugtog pa. Pag-upload nimo dahil katingnon nimo nga ora gini mong sudan sa bukid oy. Basta na sa bukid mo gili sudan. Ana nga sumol na mig tinapamangkot. Pwede na ba rin siya makuha? Nakabigli na? Amrad ako tako. Yahay kayo muna ka. Ako inyong videographer. My horse. Horsey the horsey. Isa lang kabayo mali na yun. Oh, das babaw. Walay bunga, Jude. Okay. Ay, tura na sa baba. Wala man na siya na-apil sa spiral leg. Naghanang namilit. Uy, haip ka. Si Andrew gyapon makakwartaan eh. Si Andrew yung dagang portaan eh. Grabe, tala! Matirang matibay. Ano ba? Na. Go, go, go. Oh, tara si Andrew na po daw. Gilid. Eh, pagkaana, makihay ka. Sunod di ko, kaya wato na ka sa biggest dimension sa world. Di life, ano ba? Balik ko ko. Sabi kami po ka. We're in the second floor, Mita. Pinaka-dugay na overpass na